Hi, welcome to my YouTube channel. Today, I will show you how to achieve Korean skin glass effect gamit lang ang face lotion at ang favorite mong concealer foundation. Ready? So let's get started! At kung bago ka lang sa aking channel, don't forget to subscribe and also hit the notification bell for more updates of my videos. Okay, so basically, I'm going to use this 98% tomato glass skin soothing gel lotion. So, mabibili lang siya sa Watson. Mura lang niya. So, affordable siya. Yung consistency ng cream niya is very actually light. So, hindi siya too much heavy para sa skin mo. Pero, ma-feel mo kaagad yung soothing effect niya sa skin. Then, I'm going to use also my favorite concealer under MAC Cosmetics. And this is actually close to my skin tone. So, favorite ko tong concealer na to. So, nagmi-mix lang ako ng konti lang, siguro mga ilang spread lang sa palette. Yan. At saka, gagamitan ko rin siya itong foundation na favorite color ko rin under Revlon, Color Stay Life Proof. So, medyo light siya ng konti sa concealer. So, i-mix lang din natin siya all together ng gel lotion, ng concealer at yung foundation. So, haluin nyo lang siya. Make sure na mix all together silang tatlo para yung one color ay ma-achieve mo. At very very close siya sa skin tone mo. So, kung sa palagay mo ay na-mix mo na siya all together, yan. So, isang kulay na siya. So, ready mo na siya i-apply sa skin mo. Make sure na na-mix all together yung concealer, foundation, at saka yung soothing lotion gel. So, ayan. Tapos na yung mixture natin. So, get yourself also ready for application. Start applying now the gel with foundation and concealer. So, kung makikita nyo is very light lang siya. Hindi siya super heavy sa skin mo. Parang skin color ko nga lang din yung nilalagay ko. Pero nandun yung moisture at soothing effect ng gel lotion sa face mo. So, keep applying it until makover mo yung buong face mo. Lagyan mo rin ng konti yung bandang leeg na area, at also avoid a little bit sa may mata, sa eye area, kasi syempre very delicate ang area na yan. So, kung nalagyan mo na yung buong face mo, make sure na makover lahat, pati yung leeg mo, no? So, i-dry nyo lang siya, let it dry naturally. At all of a sudden, parang makikita mo na magiging foundation. Para ka naka-foundation na parang wala. Ganun ang effect niya. So, keep also tapping your finger para ma-spread all over at ma-contribute yung foundation all over sa skin. So, ayan. So, advisable siya sa mga person na gusto mag-foundation pero yung light lang. Hindi siya super heavy. Yung feel mo, yung skin mo nakakahinga pa rin. So, ayan. Hope you like it. Thanks for watching.